Eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Rose. Isa po ako sa mga bago ninyong tambalanista sa bago ninyong time slot. Sumulat ako para ibahagi ang aking frustration sa sitwasyon ko ngayon. Gusto ko din sanang humingi ng payo. 3 taon lang ako nang mamatay ang tatay ko. Nakahanap ng bagong pag-ibig si Mama sa katauhan ni Tito Ramon. May 2 anak si Tito, si Ate Angel na matanda sa akin ng 10 years at si Kuya Paul na 7 years naman ang tanda sa akin. Mabait sila kaya naging madali sa amin nang magsama sila Mama at ang tatay nila sa iisang bubong. Hindi naman kami mayaman pero natutustusan nila Tito ang lahat ng mga pangangailangan namin. Kontento ako sa simpleng buhay na meron kami. Nakakahiyamang aminin, nagkagusto ako kay Kuya Paul when I turned 19. Nagising na lang ako isang araw na excited ako kapag alam kong pauwi na siya galing work. Tinitingnan niya pa lang ako. Gusto nang kumawala ng puso ko sa katawan ko. Sa lakas nga ng tibok, nag-aalala na ako na baka naririnig na niya. Masaya ako kapag nakikita siyang nakangiti. Malungkot ako kapag bad mood siya. Akala ko nung una, puppy love lang or happy crush. Si Kuya Paul kasi yung standard ko pagdating sa lalaki. Tahimik, seryoso, self-assured, at stable. Pero naramdaman kong mas intense sa puppy love ang feelings ko for him nang ma-inlove si Kuya Paul. Laging may kausap sa phone habang nakangiti at madalas mag-date. Sigurado ako, may girlfriend na. Natatakot ako sa sakit na mararamdaman ko kapag nagpakasal sila. Dahil broken-hearted, natuto kong magbisyo. Naglalasing ako kahit mag-isa, tapos naninigarilyo. Nag-entertain ako ng mga lalaking hindi ko naman gusto para mabaling ang atensyon ko sa iba. Nagdasal din ako kay Lord pero ang bilis laging sumagot. Tuwing magdarasal ako, pinapamukha niya sa akin na hindi kami para sa isa't isa ni Paul. Dahil dito, tinigil ko na ang pagdarasal. Ayoko kasi ng sagot. One time napansin ni Tito Ramon na mugto ang mata ko sa kaiiyak. Tinanong niya kung may problema daw ba ako. Dahil hindi ko masabi, sabi ko wala. Paano ko naman sasabihin sa kanya na mahal ko ang anak niya? Tambalan pangarap kong ikasal kay Kuya Paul pero parang imposible namang mangyari. Kahit anong dasal ko, kung hindi naman will ni God, I know it will never happen. Kaya eto ko ngayon, broken and beyond repair. Nicole and Chris, ano bang gagawin ko sa buhay ko? Pangmalakasang advice naman dyan. Salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Rose.
Ayan. So kung si Kuya Paul ay anak ng pinsan ng kapitbahay ng mayor ng barangay ng pinsan na kinakapatid Na ng may kuya. alaga ng halaman dyan sa kanto ninyo. Correct. Oo. Ano ngayon ang problema? Charot. Rose, okay. As a new tambalanista in this new time slot, bagong-bago talaga. 'Di ba? Kasi Feb 14 lang po kami nagsimula sa time slot na ito Tas bagong tambalanista ka namin. Grabe. Ikaw sa lahat ng mga tambalanista, ikaw ang pinaka-fresh. Lahat kasi sila, karamihan sa kanila nagsimula Matagal ng na. nagsimula nung noong unang panahon pa. Anyway, Rose. Pero dahil sa pinagdadaanan mo, hindi ka na fresh. Hindi nakaka-fresh. Yun nga sasabihin ko sana, partner. Kaya lang sa pinagdadaanan mo, hindi nakaka-fresh. Pero welcome. Welcome sa magulong mundo ng mga tambalanista. Ayan. Welcome to the world of the tambalan. Anyways, so si Kuya Paul ay anak ng kinakasama nung kanyang nanay. So technically, tama ba? Hindi naman sila magkadugo? Oo. Hindi. Go na yan. Charot! Kasi alam mo, Di naman tingnan pala mo, magkadugo hindi naman pala magkadugo, di naman pa yung Sige, magpinsan, di go. Tingnan mo, hindi kasi ganun kadali Diba? Tingnan mo, yung sinabi ko, kung tutuusin, hindi naman kadugo, anak lang naman siya ng kinakasama ng nanay mo, di ba? Hindi naman masyado nakakahiya sa nanay mo, di ba? Hindi naman masyado magiging complicated, di ba? Di ba? Sa totoo lang, ang daming komplikasyon. Kaya, sa totoo lang, yung sinasabing you are broken, it doesn't mean that you are beyond repair, 'di ba? Hindi naman ibig sabihin na porke broken ka ngayon hindi ka na mabubuo ulit. Ang kailangan mo lang talagang gawin sa ngayon you will do your best na ibaling yung atensyon mo sa ibang mga bagay na mas makakabuti at hindi necessarily lalaki agad na parang kailangan para mabaling yung atensyon ko maghahanap ako ng ibang lalaki. Tingnan mo, mas napapahamak ka pa kasi napupunta ka dun sa mga mema lang, masabi lang na may jowa, 'di ba? Yung sinasabi kong baling ng atensyon, pwedeng magpaka-busy ka sa ibang mga bagay. Katulad ng ano ba yung usual na sinasabi ng tambalan? Kung bago kang tambalanista, hindi mo pa to alam. Paghiwa-hiwalayin ang sangkap ng 3-in-1. Matagal na naming advice 'yan. Early 2000s pa. Oo, pero wala pa nakagawa. Pero wala pa nakagawa. Baka Mali mo, sakaling ikaw na. bilang ikaw ang pinaka-fresh, pinaka-bago nating tambalanista, magawa mo yan. Di busy ka ngayon, hindi mo na maiisip si Paul. Kasi ang complicated masyado We get it na siguro iniisip mo, baka naman may chance, gusto mong siya yung makasama mo habang buhay. Alam mo, Rose, you're so young. Ang bata mo pa, sinabi ko rin yan sa una kong jowa. Na siya na, ito na, this is the one. Pagkatapos na nakailang jowa ako, na every single time meron akong jowa, lagi ko sinasabing, eto na, this is it, this is the one, 'di ba? Hindi ganun. Pero hindi pala. Bata ka pa. As in, madami ka pang makikilala na higit pa kay Paul na hindi complicated. Ang Totoo complicated yun. na sitwasyon. Agree ako doon. Yung sinasabi natin ang laging payo ng tambalan, importante na kilala mo talaga ang sarili mo. 'Di ba? Bakit? Kasi hindi mo hahayaan na lumaki ang isang sitwasyon o maging komplikado ang isang sitwasyon kung alam mo ang sarili mo. Ngayon, hindi mo kasi hinayaan mo, meaning siyempre hindi mo kilala yung sarili mo kaya nangyari ito. Yan. Kung kilala mo ang sarili mo, hindi mo hahayaan na lumaki ito ng ganito. Yan. Diba? Kaya yung sinasabi natin, it's important that you are aware, that you are self-aware, that you know yourself well. Correct. Diba? Bakit? Kasi, bakit nasabi namin hindi mo kilala yung sarili mo dito? Inalaw mo Alam mong komplikado. In the first place, alam mo to, you know for yourself that it's complicated. Truth. Diba? Pero hinayaan mo na in love ka nang na in love. Crush mo yung anak. You allowed your feelings to grow. Crush mo Diba? yung anak ng kinakasama ng Diba? nanay mo. Yung lalaki walang kinalaman Oo, talaga dito. correct. Normal siyang nabubuhay at wala Tama. siyang kinalaman sa pinagdadaanan mo. Ikaw ang lahat ng nagpalaki ng issue dito. Ikaw ang nag-complicate ng mga bagay-bagay. Ma-issue ka pala That's why it's Oo, important totoo. to know yourself. 'Di ba? Magkaroon ka ng self-awareness. Ganito ba ako? Nagbibigay ba nag-i-invest ba ako ng emosyon sa isang relasyong wala naman talaga? 'Di ba? Sa isang relasyong walang label. Yun ang mahirap pa kasi pag kilala mo, hindi mo hayaan na lumaki ito ng ganito. Pipigilan mo kaagad yung investment ng emosyon 'Di ba? Inalaw mo. Lumalim na lumalim. Correct. 'Di ba? Sumanga ng sumanga. Dumating yung isip mo na ikaw Pakakasalan. Pasakal. Say it with me. Ka. Sal.
Kasi ulitin na kasakal. partner. Say it with me. Kasal. Umabot na sa Diba? kasalan. Diba? Umabot na sa Umabot dun eh. Umabot na dun. Hindi na in the dapat first umabot place, dun. Hindi naman kayo. Walang ganon. Hindi nga siya nag-attempt na magkagusto rin sa'yo eh. Kasi nga anak ka rin nung kinakasama Oo. nung tatay niya. Kasi maaaring aware siya sa ganon. Oo. Ikaw, hindi mo kilala yung sarili mo na bakit ko hayaan na mapunta ang sitwasyon, ang sarili ko sa isang sitwasyon na komplikado. Diba? Kung kilala mo ang sarili mo. Baka kasi bata pa siya, partner. Oh. Di ba tayo, ngayon lang din natin nakilala yung sarili natin. Yabang-yabang Hindi, naman natin. Yabang-yabang naman Mga natin. bata tayo, ganito rin naman tayo. Neto lang din naman natin nakilala yung sarili natin. I think it's really a huge factor that Rose is very young. Hindi niya pa kilala masyado yung sarili niya. Hindi niya pa alam yung mga consequences ng mga eksena boom-boom niya sa buhay. Di ba? Eksena boom-boom. Ano yun, Nicole? Kaya alamin mo nga mga boom-boom lay sa mga Oo, sagigilid. correct. Diba? Ganon. Hindi niya pa masyadong kilala yung Oo. sarili niya. Basta, ang lesson na ang sinasabi ni partner dito, dapat alamin mo kung ano ba yung mga bagay na ikaw na nga mag-explain, partner. Sana boom-boom yung naisip ko eh. Paano niya na lang mas makikilala yung kanyang sarili? Doon muna. Ayan. So, ito ngayon. So, nakikinig ka sa mga tito at tita mo. So, that's the first step. Tama. Diba? Pakinggan mo kasi dumaan din kami sa mga ganitong klase. Hindi naman ganitong ka-partikular na sitwasyon. Pero dumaan din kami sa mga ganyan na nag-expect, diba? Nag-invest ng feelings. Correct. Pero natuto rin kami. So, Tama. pakinggan mo yung mga sinasabi namin. So, in this case, makuha mo yung lesson na itinuturo Tama. nito. Ano yon? Isa, kailangan hindi ka mag-i-invest ng emosyon sa isang relasyong walang label. Ibig sabihin, Diba? one-sided lang ito, girl. Normal lang, isipin mo lang to, normal na namumuha yung lalaki. Wala lang sa kanya. Walang kaalam-alam yung lalaki sa pinagdadaanan mo ngayon. 'Di ba? At wag mo nga hayaan 'yon na parang muntang ako. Diba? Ang dami namang ang dami nililigalig ko yung mundo nasaktan. ko eh. Dami nasaktan, partner. Yung nililig, yung nagmo-move on sila, hindi naman sila naging sila. Oo, di ba? Ang daming Ang daming umaaray. Ang daming ganun eh. Mga tanga left the group. Hindi ko sure kung kailan sila babalik ng GC. Mahaba-habang pag-move on to. Mahaba-haba. Hindi, pero totoo yun. Tama yun. Wag mo nga hayaan na mangyari ulit ito sa mga susunod. 'Di ba? Pigilan mo yung nararamdaman mo. Kasi self-control. Wali. Tsaka tsaka isa pang bagay na kailangan mong tandaan, bata ka pa kasi, 'di ba? Na kapag ka ang isang sitwasyon ay komplikado, kapag ka ang sitwasyon ay maraming sabit, 'di ba? It's not for you. Oo. Lagi nating ewan ko ako based on personal experience, kapag ka ang isang bagay ang dali, parang ang gaan, wala akong iniyak tungkol diyan, parang nagtagpi-tagpian lahat para makuha ko ito or makapunta ko doon. Lahat ng mga planets, correct, no? Lahat ng mga pwedeng mag-align. Kiss. lahat na lang nag-align, 'di ba? Oo. Para doon. Ibig sabihin, it's meant to be. Pero yung kapag ganito na yung anak pa lang siya ng kinakasama ng nanay mo, yun pa lang talaga dun sa part na yun, girl naman. Ang hirap. ganda anong laki ng stoplight na red correct. Nagbiblink sa harap mo. Actually, partner, kasing laki nga ng sun eh. Yung stoplight, 'di ba? Ang Pero laki-laki. ginaw mo pa rin. Ginugo mo pa rin. Tingnan mo, nasa alanganin kang sitwasyon. Mahal na bahal mo na tuloy ngayon, 'di ba? Diba? Nasasaktan ka na hindi naman dapat to begin with. Pero correct. ang bottom line dito, kung yung sinasabi ni Porter, dagdagan ko lang, dapat kilala mo yung sarili mo. Alamin mo rin kung ano yung mga bagay na pwedeng magpasaya sa'yo bukod kay Kuya Paul. Kasi sa ngayon, siguro nasa stage ka ng exploring, kaya ayan, nagiinom, nagbibisyo, ganyan, pero hindi yan maganda. Dapat ine-explore natin yung mga ganyan, pero huwag ka magpakalulong dyan. Tsaka mahirap dyan yung mapunta ka sa mga maling set of friends. So yung mga ganun bang klase mga awareness, ito ba nakakatulong ba to sa akin o hindi? Nakakabuti ba ito sa akin o hindi? Naku, dapat diba? matutunan mo yan. Correct. Na kapag nasasaktan ka pala, hindi maganda yung ginagawa mo sa sarili mo. Di ba pati si Lord, diba, kinatatangkuhan mo. Parang, mga dasal ko, mali yung sagot correct. niya. Dahil dyan din ako magdadasal. Unang-una ikaw pumasok dyan. Correct. Unang-una, minahal mo kahit anak siya nakasama ng nanay mo. Doon talaga ako. Doon pa lang yun. Sabi nga ni partner, napakalaking red stoplight, red flag, kung ano pa ba, regla, kung anong basta lahat na kulay pula.
ang laki-laki Red na. tide, di ba? Correct, lahat na nagsasabing wag na yan, uy. Di ba? Pero ginaw mo pa rin, Oo, pinush mo pa rin. Hinayaan mong ma-inlove ka ng ma-inlove sa taong Wala namang ibibigay Sa'yo kapalit. pabalit, Oo, di ba? kapalit, 'di ba? Unrequited love ika nga. One-sided Diba? love affair. One-sided lang. 'Di ba? Lagi nga sa quotation mga kabisyo, it takes two to tango. Oo. Ano ibig sabihin? Nakita mo na ba, baka bata ka pa, hindi mo alam yung sayaw na tango. Ang sayaw na tango, kailangan dalawa. Magsayaw ka ng tango, tanga ka na mag-isa. 'Di ba? Dami na namang umaaray talaga. Kanina pa sila. Hindi, it takes two to tango. So yung sinasabi ni partner, inallow mo to happen na ma-inlove ka sa kanya, yung kabilang party wala lang sa kanya. Oo. 'Di ba? So it's super duper complicated. So hanapin mo kung ano yung magpapaligaya sa iyo, ano ba yung magpapaligaya sa iyo, and please, wag mong isipin beyond repair ka, bumalik ka kay God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!